Yun guys, ay, natanggal, dalag. Sayang. Tanggal dalag. Tanggal yung dalag guys. Sana pang-apat na sana natin yun. Ito pala yung nadali nating una. Tatlo. Hindi ko nabidyoan kasi pagdating ko nakalutang na sila. Inisa-isa ko silang tinira. Ayan. Dito tayo ngayon guys sa sa ilog. Ayan, may tinira tayo dito ng dalag. Nagpupumiglas na tanggal. Hindi naman siya naputol. Hindi naman naputol yung bala natin. Kaya nahugot yun. Sayang. Yan. Okay guys. Welcome back sa ating channel. Dito tayo mag-aabang. Yan. Doon natin itinira yung tatlo guys. Diyan sa may bandang taas. So pagkatapos natin dito, punta pa tayo doon sa baba. Yun. Sige, stay tuned guys. Abang-abang pa tayo. Yun guys, na headshot. Headshot natin yung isang dalag. Ngayon tuhog yung ulo nakaharap sa atin. Pumatos. Hindi siya nakagalaw guys. Yun. Pang-apat natin. Pang-apat na dalag. Headshot. Pang-apat. Putol yung braid natin. Sayang yung bala. Sayang pa yung dalag. Uy, sayang. Butchog. Tutakal daw. Okay. Butchog. Hindi tumagos. Ayan guys, butchog. Laki hindi tumagos. Dami nila. Malalim, tinira ko lang na dali kaya lang hindi natagos.
Laki guys. Kung nakikita nyo yan. Tumalangoy na yan. Laking dalag. Ayan. The next day.